patunayan, baby joke yan, natira. Si Kuya Paulo. Ala. Doon, bigay mo sa matanda. Doon lang. Yan. Lap. Pagkaing danom ko no. Ano kami kanina? 3,000 makin. Sige, pati siya kayo, dadamay mo. Yung babalsak doon. Bayis ka lang. Yeah, yo. Okay. Polo. Polo. Net. Net chicken ni. Ito tina. Champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. You can live without me. You wanna, but you can't. No, no, no.
So maybe, then maybe it's all for your head. Gonna change it and make it a world you won't forget. No damsel in distress, don't need to save me. When I start me the fire, you can take me. And you might think I'm weak without a sword, but I'm stronger than I ever was before. All the kings and the queens on the throne, we will pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting alone. Baby, you're not dancing on your own. Ayan, ikaw yung walang gapo. Yan ang ito. You can't get more one space at a time. But queens are free to go wherever they like. You get too close, you'll get a loyalty high. So breathe it in to feel alive. Oh, diyan kaya nasigar ka dyan to, nasigar niya oh. Nice one! Labi, Bin, bin. Bakit talaga ito na yun? Kaya ba? Lamang na? Ibo. Ate! Paano umanay ka? Outside. Set mo! Set mo! Two seconds later. Oh no! Hindi, Uncle Eroy! Bumabati kayo! Naburama yung bala. O dyan nila matsibuta yung bala. Pinunahan to ni Rositer. Oh. Oops, nakuhanan kayo lahat. If all the kings have their queens on the throne, we will pop champagne and raise a toast to all of the queens who are fighting.
Balik pa ako dito. Ay! Mas malaki pa yan kaysa dito. Balik tayo. Dadang ka ba? Dadang ka ba kuya mo? Oo. Dadang ka kanina. Yung utay. Kasi mabigyan. Si Karaso at ang kamo. Si kami o kayo kami labat di ba? Okay. Labat ay? Tantamin si Kalaman? Tantamin si Kalam. Just a king can move one space at a time. My queens are free to go wherever they like. Sakay nila ba? Too close, you'll get anxiety high. So breathe in and Kasi nasa gobyerno. Ay, ano na nanay niyo pala? Tutok. Namakin. Burgundy red. Chari. Oo, yung sa araw lang sa kulay. Tsaka pero ka doon. Huwag na lang pala. Agnay baon. Kapit na ba't? Wood, si Kakaruto. Oo nga, kay ba? Butay, butay. Pasok.
kunwari yung tangkad. Ulisan mo. Nga. Ginawagan si Katuman. Ginawagan si Katuman. Ginawagan si Katuman. Ginawagan si Katuman, binitawan ko. Miyaw ka to. Taon. Umalangan na din. Salaman na po. Ha? Outside. 20. Buti nga 120 na. Dati 150. Pet lang. Teran amin. Sabi mo nga Sarah. Hanapin niyo ako, kama. Hanap niyo ako, kama. Palabanan. Hindi mo na ito. Yan, siyang Puta.